Dilim sa bahay. So ngayon gagawin natin setup tour. Hindi ko na masyadong babakita yung mukha ko. Puro FOB na lang yung babakita ko. POV pala, point of view. So titignan natin yung kwarto ko. Dito yung patungo sa kwarto ko. At ito naman yung patungo sa labas ng bahay namin. So maglalakad na tayo punta dun sa kwarto ko para makita nyo yung mga setup ko. Yan kung ano yung mga chenebeng-beng sa kwarto. Nung una nyo makikita is yung alaga namin si Minnie. Natutulog si mama kaya di ako mayon. Hello Minnie. Yan, chill lang siya dyan. Doon na ito yung kwarto ko. Sarado natin yung pinto kasi magsasalita ako. Isipin ni mama ko makakunta ka dito. So once pumasok ko dito, makikita mo tagad sa taas. Nakita mo agad sa taas is yung mga kahon ko. Yan, mga kahon. Napakaraming kahon dito sa kwarto ko, promise. Ayan yung kahon ng microphone ko. VR. Extra mouse. Yung iba sira na dyan, pero pwedeng display. Backup mouse, yung G12X Vega Fantech. Maverick na sira na rin yan, galing na si Thor King. Tapos, X9 Thor, yun yung gamit ko ngayon. Tapos itong heatsink na to, CPU cooler, hindi ko man nagamit yan kasi wala siyang clip. Ito yung kamay ng mic ko. So yun lang lahat na nandyan. Tapos yung dahil dito may kita nyo yung napakaangas kong Mitsu. Yan yung electric fan na lagi kong ginagamit. So pagpunta nyo dito, meron akong extra upuan just in case na gusto may maglaro sa tabi ko, nag-NBA kami, ganun. Yan yung ginagamit yung upuan na yun. Printer nasa baba, hindi mo ginagamit yan. Tapos ayun, extension cables. Meron akong extension kasi sasaksak ko yung extension dito. Nalagay ko sa kama ko para habang natutulog ako, may charger ako, ba? Malapit sa kama. Ito nga pala yung kama ko, this queen size bed. Tamang-tama lang ako dyan, saktong-sakto lang yung katawan ko. Dahil napakahaba ko pa. Tapos ito naman yung kwarto. Ayun naman yung, ito naman yung bintana. Nung pumasok si mama, kaya kinat ko yung video. Ito yung bintana, yun yung view ko dito sa labas ng bahay namin. Ito yung dirty kitchen. Yan yung dirty kitchen. So pag forward nyo dito, yun yung upuan. Tapos ito yung face mask, lagi may face mask. Kaya lang, gusto ko lang. Pag magmamaniya ako, lagi ako nag-face mask. Tapos ito yung design ko, airplane. Gawa sa kahoy. Red Dragon, Skyline, hindi ko alam anong basa dyan. Yun yung gamit kong headset ngayon. Pakangas, very cool. Nakatago yung mic. Kasi hindi ko naman hilig mag-mic sa headset. Kasi meron akong external na mic. Pabango, Stylex, pabango. Ito yung ginagamit ko ngayon, Fix Claydo. Relo, na binigay sa akin ng tita ng girlfriend ko na si Danica. Shades, hindi mo na ako nag-shades pero meron ako shades. Fidget spinner, tripod, yung pang gym, tawag dito. Basta yung pads, yan. Kasi dati ako nag-gym, tinigil ko lang. Tapos itong nasa loob ng cabinet na yan, huwag yun nang buksan. Kasi puro kalat pa yan. Mga speaker controller, mga ganun siya na beng-beng, mga extra gamit. Tapos mga gamit ng GoPro, charger ng camera, GoPro, charger ng phone, handle ng camera. Yun lang. Ano ba meron dito? Ito, sabi ko sa inyo, maraming kahon. Kahon ng RAKK Hawani, yung case ng PC ko. Lalagyan ng camera, lalagyan din ulit ng camera, pang GoPro, pang DSLR. Sirang electric fan, dalawang extrang PC, yung isa hindi na gumagana, ito kulang na to, tsaka old model na rin yan. Itong maliit na to, this a beast. Ayan. Medium beast. i5 3rd gen, 8GB RAM, 500GB hard drive, HD 6570 na video card. Kaya niya maglaro ng tawag dito, GTA 5 medium settings. Tatlong extra monitor, yung isa dyan di na talaga gumagana, yung isa may topak, yung isa maayos. Speaker, tapos may extra PC pa doon kasi hindi ko kinakalkal. Tapos, lahat na yan kahon. Hindi ko naman laman dyan. Hindi ko alam ano yun. Nilagay lang ni Papa dyan. Yung dalawa. Ginawang tabakan yung kwarto.
Tapos, doon na tayo pupunta sa pinaka-inaabangan nyo. The Beast, man. The Beast. Kung saan ako lagi nakatambay. Ito yung trono ko. This is my setup. Oh, man, as you can see, cable manage. Napaka-cable manage. Ito yung Beast. This is the Beast. Ayan yung PC mismo. As you can see, pinag-ipunan yan, tol. Yan. Kunyari, gusto ko ng... Kunyari, trip ko is... Red. Blue. Red. Yan. Papalitan mo lang kulay gamit tong... controller. Yan. Nisibon ba ako? Ba't ganito ako magsalita? Kunyari, gusto ko ng trip is green. Green lang. Trip ko lang. Gusto ko green. Tapos gusto ko rin yung keyboard and mouse ko is green. Punta lang ako dito. Let me press this yan. Magiging green. Palitan na ng kulay yung mouse. Yun, no? Green tayo lahat dyan, tol. This green, di ba? Green tip. O nga pala, marami nagtatanong para sa yung second monitor ko. Second monitor ko is for chat. Kunyari, nag-live stream ako. Dito yung game. Dito ako naglalaro. Dito yung chat. Tapos dito yung OBS. Andun, ganun yung setup ko. Kaya kunyari, nag-edit ako. Dito yung timeline. Dito yung mismong outcome ng editing ko. Dito yung buong video. Kung saan ako nag-edit. Tapos dito ako nag-edit. Gets? O kaya minsan, gusto ko maglaro habang nag-Facebook. Yan o. Dito yung Facebook, dito ako naglalaro. Ganun lang guys. Para doon yung second monitor ko, wala akong ginagamit ng nung cheat na sinasabi niya. Yun. Extra hard drive. Yan, tapos extra RAM. DDR3 yun. DDR4 yung gamit ko dito sa PC ko, kaya walang kwenta yan. Cellphone na hindi ko magamit, tapos lisensya na hindi sa akin. Tapos bracelet. Kaya punta tayo dito muna sa PC ko. Ano nga ba laman ng PC ko? Palitan natin yung kulay. Gusto ko Rainbow Unicorn. Rainbow Unicorn! So this is a GTX 1060. 6GB Ryzen 5 2600X. Tapos 8GB RAM. 4TB na hard drive. 400 watts na power supply. ARC Spectrum Techware. Yan yung fans ko. Tapos itong buong case na to, this is RAKK Hawani. Yan. May bibigyan na ng montage yan, tol. Hanggang maaari. Tapos itong monitor ko, this is a... Ewan ko ilang inches to. 17 inches ba to? Basta Acer. B193HQV. Tapos this may webcam pala. Logitech Quick Cam Fusion. Yan. Hindi siya ganun kalinaw, pero it gets the job done, man. This is my main monitor. This is HP Compaq L220QTM. Touch monitor to. This is a 21 inches yata. Touchscreen yan, kasi hindi ko ini-install yung software. Tapos this is my keyboard. This is R8 gaming keyboard. Di ko alam anong pinaka-model yan. This is R8. Pinaka-mouse ko is Fantech X9 Thor. Napakaangas din. Ito yung Red Dragon Scylla. Yun tol. Medyo blurred. Pero yun yun. Napakaangas. Tsaka ang gusto nyo pala na maayos na sound quality, gumamit kayo na ito. Suggest to. This 7.1 audio adapter. Pag nilagay nyo to, man, promise. Gaganda yung audio quality nyo. So this is my mic. This BM800 condenser mic. Yan o. Natas ko lang dyan o. O diba? Pakangas. Huwag napansin yung table ko. Kasi pangit ng table ko, men. I swear. Upuan ko, wala yan. Sira-sira na yun. Papalitan ko na yung gaming chair. Pero sa ngayon, okay pa naman. Pwede mong pagtiisan. Tapos ito yung neck pillow ko. Guys, yun lang. So yun lang naman makikita nyo dito, wallet. Huwag nyo nang kalkalin yung wallet ko. Wala akong ng plastic dyan. Wala akong plastic dyan, men. I'm poor. Poor lang ako, men. Pakita ko yung laman, oh. Yan lang. Wala laman, tol. Meron akong 2,000, yun na yun. Yun lang yung laman, tsaka cards. Lisensya. Ano pa ba? Ano ba may dapat nyo makita dito? Dapat nyo makita. Ano pa ba yung mga itutur ko sa inyo? Wala na. Sumukhang yun lang yata, guys. So, panurin nyo na lang tong montage ng PC ko. Oh! Wait, nakalimutan ka. Mga sapatos. Shit. Ayan mga sapatos ko, guys.
Sapatos ko pang pasok, sapatos ko pang forma, sapatos ko ng pang basketball. Ayan, mga pares ng sapatos. This is limited edition Air Force Rainbow Camouflage. Tapos Under Armour. Yun, Under Armour yan. Sapatos pang pasok ulit. Tapos James Harden yung nandun. James Harden Volume 2. KD9 Kyrie Irving Black Samurai. Tapos Adidas ulit. Hindi ko naman anong Adidas yun. Hindi ko alam Air Force yung Adidas. Neo yata. Neo. So yun na yun. Ulitin ko. Hindi ko na-edit to. Rampa na agad to. Sabak agad to sa upload. Enjoy nyo na lang tong montage ng PC. Let's go.